Barangay Punong. Hindi mo na i-prepare na mo sa kuwan. Among sponsor sila ni Sir Dodong o ni Sir Jerry. Ang kauban rin. Accounting department niya. Ang sa accounting guys. Si Agapito Iskoro among pigwaon niya. Money at Tabaw. Money sinog bagay. Katungkuan. Pagkalilis mo. Sponsor na ako. Kung ganahan na mga rin-ari. Abuare na po. Abuare na po. Kadang-kadang na abuare. Ay, Sabuan. kadang-kadang abuare. Okay. Balikan ko. Happy Fiesta. Barangay Punong. Okay guys, good luck o Happy Fiesta Barangay Punong Matalong. Pista ron sa Barangay Punong maon mo chipok karon nga kon kay imbes adto mo pista diri na lang maghikay sa opisina morning mga SPD awan na ni dyan okay mo na itong mga kuwan mo na itong sponsor Sir Dodong Diaz kay pista mo sila ito ang chipok mga hang sa LGU. Okay guys, mga ni update sa itong pista sa Barangay Punong Matalong Lito. Okay. Ini ko doon. Tabaw. Dugo. Ini dugo ng Barangay. Okay, mga update sa ato ang kwan guys. Okay, there is accounting department. There is anong pagsama niya. Happy Fiesta Barangay Punong Matalong Liti. Sa tanang katauhan, mga opisyalis o mga Okay, good luck o Happy Fiesta Barangay Punong Matalong Liti. Iko pipi bisyo nga mo servisyo katauhan diri sa lungsod sa Matalong.